Makikipag-usap ka, hindi. Alis ka na. Ha? Hindi? At hindi ka alis sa loob ng katawan niya. Tao ka ba, hindi? Ha? Tao ka, hindi? Tao ka, hindi? Ano? Ano? Tao ka, hindi? Maligno? Maligno ka. Narinig siya ng sense ng utak ko. Maligno daw siya. Sige. May gusto ka ba sa taong ito? Ha? May gusto ka? Oo daw. Hindi niyo pa narinig siya? Manalangin kayo sa aking Ama dahil nasa loob kayo ng templo ng Diyos. Ibig sabihin to, templo to ng Diyos. Oy, doon ka. Huwag ka lalapit dito. May multo rito. Huwag ka muna dyan, chikiting. Hawakan mo yung batang yan. Baka sanibay yan ng masamang espiritu. Nagpakilala na to. Engkanto ka? Maligno? Ano ka? Maligno? Maligno? May gusto ka sa kanya? May gusto daw siya. Bakit mo siya gusto? Panginoong Jesus, Amang Nazareno, muli po kong tatawag at mananalig sa iyo. Napakilala po ang isang espiritu o elementong siya daw ay isang maligno. Nasa loob ng katawan ng taong ito ang isang masamang espiritu o elemento. Pwede ko bang mahiram ang aking mga anghel na si Ella at saka si Iya? At ganun din si Akarel at Rafael? Alin pong ipapadala niyo sa akin? Ay lubos akong magagalak. Pwede niyo pong ipadala sa akin kung sino pong nararapat. Papasukin ang mga anghel ng Panginoon Kristo. Ayan na sila. Nakita ko sila sa tabi mo. Hindi ako nagbibiro. Meron akong sense na parang matari. Naririnig mo ako? Alis ka na. O, diba? Magsasalita ka. O, sige. Lalaki ka, diba? Diba? Maligno ka? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Sa puno. Sige. Kalasin mo yung nilagay mo sa kanya. Bakit ka nasa loob ng katawan niya? Hoy, bakit ka nasa loob ng katawan niya? Ano? Gusto mo siya? Mahal mo siya? Kailan ka pa nasa loob ng katawan niya? Kailan pa? Kahapon ka lang? Bakit saan mo siya nakita? Sa ilalim ng duhat. Nakikilala mo ako? Hindi. Dahil hindi naman tayo magkakilala. Tagal mo ako makikilala. Sige. Ang aking pangalan ay alipin ng aking ama na si Jesus Nazareno. Naiintindihan mo na? Ang tawag sa akin ay isang alipin. Ha? Alipin ako ng Panginoong Kristo. Ayun ang pangalan ko, ha? Naiintindihan mo na? Ngayon, bilang alipin ng aking ama, o pwede bang umalis ka sa loob ng katawan niya? Ilan liwanag na sa paligid mo? Ilan? Hindi mo nakikita ang liwanag niyan? Tutusukin ka niya pag di ka umalis daw. Alis ka na. Hindi mo siya pwedeng ibigin. Naintindihan mo? Sa puno ka ng duhat. Nakita mo siya. Paano mo siya nakita sa puno ng duhat? Anong ginagawa niya ron? Sabi mo? Nagtitinda siya. O, sige. Bakit ka nagkakagusto sa kanya? Ang mga anak niya, 4 ay 5. Meron siyang anak na maputi. 3 years old lang yata yan, di ba? 4. Meron siyang black beauty anak. Mga ganun din ang edad. Ikaw, ilang taon ka na, Otoy? 9 po. O, 9 years old na yung anak niyang panganay. Hindi ka ba naawa sa kanya? May pamilya siya? Bakit di ka naman naawa sa kanya? Kung mahal mo siya, maligno ka, di ba? Pakawalan mo siya dahil hindi mo siya pag-aari. Bakit tayo mo siya pakawalan? Tingnan mo yung bata, yung anghel ng Panginoon Kristo. Sabi niya, hindi ka daw nararapat para sa kanya. Di ba, naririnig mo ako? Naririnig kita ng utak ko. O pwede bang lumayas ka sa kanya? Tinatanong kita, o pwede bang lumayas ka sa kanya? Ayoko. Kita mong itim na mukha niya, oh. Parang lalaki, di ba? Ayaw mong malis? Wala kang takot sa Diyos? Meron. Kilala mo ba si Jesus Cristo? Kilala mo?
Eh, bakit tayo umalis? Oo. Paano naman siya naging kawawa? May anghel ibinigay ang aking ama. Yun ay magiging sandata upang magtrabaho siya para sa kanyang mga anak na ibinigay ng aking ama. Paano naman siya naging kawawa? Sabi mo nga sa akin, paano siya naging kawawa? Pagod na siya. Pa- Ayaw pahinga. Pagod na siya. Eh, pag nagpahinga siya, paano yung mga bata? Sinong bubuhay sa kanila? Tanungin kita. Sino? Papatas kita ng paglalaban. Ano? Nasasagot mo yung tanong ko. O, di ba? Walang bubuhay sa kanila, di ba? O pwede ba umalis ka sa loob ng katawan niya? Maligno? Aalis ka hindi? Sigurado? Bago ka umalis, nakita ka nagtitinda to sa may duhat, kalasin mo muna yung nilagay mo sa kanya. Kalasin mo! Kita mo. Oh. Tingnan mo. Isipin mo yan. Oh, isipin mo yan. Kung walang salib yan. Intindihan mo na? Alisin mo hindi? O, tanggalin mo. Gamitin mo yung kamay mo. Tanggalin mo yung sakit daw ng ulo niya at nahihilo daw siya para daw siya lasing na hindi niya maintindihan. Kalasin mo. Tapo mo. Dalawang kamay. Anong pangalan mo, Maligno? May pangalan ka? Sa duwat ka lang nakatira? O, sige, kalasin mo. Hindi mo nakikita yung liwanag sa paligid mo? Meron. Ilan? Isa. Babae sa lalaki? Babae. Bata pa matanda? Bata. Anong kulay ng buhok? Ipakita mo, anghel ng Panginoon Kristo, anong kulay ng buhok mo? Anong kulay ng buhok niya? Itim. Itim. Ano siya? Straight? Kulot-kulot? Medyo straight. Medyo straight. Bata pa. Mga ilang taon to? Kaya mo kalkulahin? 31. 31 years old na siya. Sinabi niya? Magti 31. Siya? O, sige, kalasin mo. Kalasin mo na. Yung sakit na nilagay mo. Sige. Kakalasin mo hindi. Kakalasin ko na. O, sige, bilisan mo. Galit ka sa akin. Hindi. Hindi ka natatakot sa akin. Takot. Takot ka sa Diyos. Ayaw. Huwag ka matakot sa akin. Tao lang ako. Kita mo, nakikipag-usap lang ako sa kinetic power ko. Alam ko, nasa loob ka ng katawan niya. Dahil yung bago siya umupo dyan, inawakan ko na yung ulo niya at hinipan ko lang na umirmat talaga nasa loob ng katawan nito. Kinukuha ko to sa araw nito. Eh bigla kang, mahilaw ako. O, diba? Hinipan ka ng aking ama sa bunbunan niya. Kalas. Kakalas hindi. Wala na. Sigurado. Oo. Hindi na siya may ano. Hindi na. Sigurado. O, palalayain na kita. Huwag mo na siya babalikan. Sigurado. Oo. Sigurado ha? Oo. Galit ka yata eh. Hindi. Ay, hindi ka pala galit eh. Ba't ayaw mo ba sabihin yung boses mo? Ha? Sige nga, titingnan ko kung meron pa. Kabit nga natin tong papel nito. Tingnan natin. Magnetiko. Pasintabi sa'yo. Lagyan ng apoy pag nagsinungaling. Subukan kita sa papel. Tingnan mo yung anak niya nakatingin sa akin, oh. Yung lalaki. Abay. Okay. Meron pa daw konti. Kalasin mo. Linisin mo yung katawan niya. Dalawang kamay. Lahat. Buong katawan. O di, wala tayong sakitan. Kalas ng kalas. Huwag ka na babalik ha. Oo. Huwag ka na magkakagusto sa kanya. Hindi. Pangit siya. Hindi kayo bagay. Mm-hmm. Salbahe yan. Tandaan mo. Ang lahat ng tao salbahe. Pag walang pera. Naintindihan mo na? Alis ka na sa loob ng katawan niya. Huwag mo na siya babalikan. Tingnan mo yung mukha niya. Nagbago. Kanina. Ha? Pumuti, di ba? Di ba? Nakita mo? Doon sa camera niya, maputi. Pumuti na yung kamukha niya. Kanina ang itim, di ba? Ayos ka na talaga! Hoy! Oo. Huwag mo na siya malin. Pangit yan, di kayo bagay. May pag-aari to. Bawal makiapid sa batas sa langit. Nakalagay ito sa Bible. Bawal magnasa, bawal makiapid. Naintindihan mo na? Hindi niya siya makapagtinda pag ganyan siya, nahihilo siya. Naintindihan mo? Nagbago yung mukha niya. Oh. Naging bata. Okay na?
Alis na. Gusto na. Sigurado. Oo. Walang labis. Walang kulang. Walang kulang. Lalayas ka na. Hindi mo na siya mahal. Pangit siya, di ba? Maghanap ka ng kauri mo, ha? Hindi ko na kailangan magpakilala sa'yo, ha? Naiintindihan mo na? Okay na. Papi! Sabihin mo na kay mami mo may nandiyan tao. Okay na, alis ka na. Anak at Espiritu Santo, masamang elemento, lumayas ka sa loob ng katawan ng tao ito. Patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Gising. Ano pangalan mo? Maria Teresa. Ilan taon ka na? 30. Hindi ka ba maligno? Hindi. Tao ka? Oo. Kilala mo si Jesus Cristo? Oo. May nakita kang madilim? Oo. Kay Sa- Dilim. Saan? Doon sa may ilalim ng duwat. Anong ginagawa mo sa duwat? Nagtitinda. Nagtitinda ka sila ng duwat? Ha? Tingnan yung mukha niya. Bumuti na. Baba. Saan na kamay? Buka. Oh. Pantay na. Di ba? Suot mo tsinelas mo. Sabi mo in Jesus name. Suot mo muna tsinelas mo. Sabi mo in Jesus name. Jesus name. 3 beses. Jesus name. Amen. Amen. 3 beses. Amen. Sige. Tayo. Tapos maglakad. Tingnan mo kung nahihilo ka pa ulit. Sige. Tingnan mo pumuti nga siya, oh. Talon. Huwag mo titigan yan. Hindi na po ako nahilo. Hindi na? Hindi na. Wala na sa katulo mo? Wala talaga? Wala. Nagbago mukha niya rito, oh. So, sa camera, maayos ka na. Kanina, maitim ka, pinakita ko. Ngayon, maputi-maputi na siya, di ba? Yung hinawakan kita sa ulo, narinig mo yun sa pangalan ng mga Espiritu Santo, di ba? Binuguhan ko yung uluhan mo, di ba? Tapos, pinapikit lang kita, di ba? Tapos, bigla kang nahilo para kang mahimatay. Tapos, tinatanong ko, kasi naka-face mask ka pa yung una, tinatanong ko kung sino ka. Sabi mo, ano sabi niya, maligno, di ba? Naririnig kita, maligno. Babae ka, lalaki. Lalaki ako. Saan ka nakatira? Sa duhat. Saan mo siya nakikita? Dun, sa duhat. Lagi ka ba doon nakatambay? Yun lang mga gawin ko sa'yo. Sinabi ko na sa'yo kung anong dapat mong gawin sa kanya, ha? Ngayon, wala na sa katulo mo. Hindi na nahihilo. Hindi ka na parang may matay. Tsaka nagbago mukha mo nito. Naging bata ka. Ngayon nga lang, stress ka lang, ha? Okay na. Wala na sakit. Hindi ka tulad kanina. Hindi po tulad ng kanina. Yung kanina, tsaka yung para ka mahimatay. Salamat sa Diyos. Magpasalamat ka sa Panginoon Kristo sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno. Kasi may mga chikiting ka, ha? Salamat. God bless. Saglit lang, di ba? Kung tinawas kita, hindi ubra. 3 araw ka pa makakatayo. 3 araw ka pa, di sayang yung kita mo, di ba? Ngayon, sabi ko, gagamitan kita ng papel. Kaso, nagulat ako. Alam ko na may sapi ka. Dahil yung pinicture kita, may itim ka na, di ba? Pinakita ko pa nga sa kanila, sa kasama mo dito. Ngayon, hinipan kita, bigla ka na wala ng malay. Kaya sabi sa'yo, di ba sinisinyas ko doon sa kasama mo na may sapi siya. Okay na. Hindi ka na nahilo. Salamat sa Diyos, ha? Anong pecha ngayon? 13. July 13 ngayon, no? 2021. Ang oras ngayon, ay anong oras na? 5:12 ngayon. Salamat sa Diyos, ha? Kita mo, seconds ka lang ginamot. Nasa 8 seconds lang, no? 8 minutes ka lang ginamot. Intindihan mo na. Kanya kakamalan Diyos kasi naawa siya. Ilan ang anak mo? 5? 5. Ang liliit pa nila, di ba? Ilan taon ka na, Utoy? 9 years old, di ba? Kaya patatagin mo ang loob mo, ha? Lagi ka magdasal. Tinuro ko na sa'yo kung anong gagawin mo doon sa maligno, ha? Ingat. Wala na taga-sakit. Kahit kanti, walang pain. Sigurado. Sigurado talaga. Promise. Yan ang gusto ko, lagi kayo nakangiti. Salamat sa Diyos, ha? Salamat sa ngalan ng Pong Jesus.